Magandang hapon, ngayon po ay araw ng Linggo, November 27, 2022 at narito po muli ang update sa Lorraine Update. Ayon sa PAGASA, patuloy po na nakakaapekto ang Intertropical Convergence Zone at nakakaapekto ito ngayon sa Palawan at Mindanao. Samantala, patuloy pa rin po na minomonitor ang isang cloud cluster na nasa loob ng ating area of responsibility sa may silangan ng Visayas dahil inaasahang lalapit pa ito sa ating kalupaan at magdadala ng mga pag-ulan sa ating bansa. Habang isang low pressure area naman na nasa labas ng ating area of responsibility sa may silangan ng Mindanao ay patuloy pa rin po na minomonitor dahil inaasahan din po na ito ipapasok ng ating area of responsibility at hindi rin po inaalis ang posibilidad na lumakas ito bilang bagyo habang papalapit sa ating bansa. Ayon sa PAGASA. At ang susunod na pangalan ng bagyo na gagamitin ng PAGASA ay Bagyong Rosal. Kaya patuloy lamang na mag-antabay ng iba pa nating weather updates at sa mga updates na ipapalabas ng PAGASA. Wala pong nakataas na gale warnings at mong baybay ng ating karagatan kung kaya malayang makapamalaot ang ating mga kababayang mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat. Ngayong araw dahil po sa epekto ng Intertropical Convergence Zone at ng mga localized thunderstorms, asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan with isolated rain showers or thunderstorms sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Paalala lamang po, posible pa rin ang mga pagbaha at landslide lalo na kapag may severe thunderstorms. Kaya patuloy pa rin na pinag-iingat ang ating mga kababayan sa banta po nito. At ugaliin po na magdala palagi ng payong o kahit anumang panangga sa ulan o di kaya naman sa init ng araw kapag lalabas ng ating mga tahanan. At yan po muna ang update sa lagay ng ating panahon ngayong araw. Muli, patuloy po tayo na mag-ingat at palaging tandaan. God loves you. Stay safe and God bless.